Walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my ipapakita ko kung paano ako mag kilay. Gamit ng eyebrow pencil. after ko maghilamos, magkapi muna ako sa glit. Tapos mag-uumpisa na akong mag um magkilay. On... Hi. Umpisa na po tayo magkilay. Ang gamit ko po ay ito. Yung eyebrow na Jordana. Mura lang po ito sa supermarket ko lang to nabibili. May portable akong gamitin to. Ito siya ay Jordana. Ano siya? Uh, dark brown. Yan yung gamit ko sa kilay ko. Pero bago ako magkilay, nakita ko yung kilay ko ay kailangan nang i-trim. Ipapakita ko na rin po ngayon kung paano ako mag-trim ng kilay. Gamit ko tong maliit na brush. Matagal ko na tong gamit. Kasi ito yung pinang-trim ko. Pangit kasi yung kilay na pahaba lang ng pahaba yung buhok. Although naka naka-align siya diyan pero pahaba ng pahaba yung buhok. Pag nandito ka sa gilid nakatayo, naka side view yung yung face natin. Nakikita mo yung kilay na parang ang hahaba nila. Kahit naka-align sila sa baba. So, ang ginagawa ko is tinitrim ko. Kung makikita nyo dyan, ayan o, mayroon na siyang, hindi na siya pantay. So, sinusuklay ko siya pataas. Ganon. Tapos yung maliliit na umaangat, ginugupit ko po yan yan para matrim siya yan para hindi siya humaba ng humaba makikita nyo naman kasi aangat siya eh hindi siya pantay sa iba tapos so, ngayon, pagkatapos ng suklay ng pataas, kung makikita nyo, wala nang pantay na, oh. Maroon pang isa. Yan. Ngayon, suklayin nyo naman siyang pababa. May makikita rin kayong isa o dalawang hindi nakapantay, naka-align. Gupitin nyo rin po Yan. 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 Oh. Pantay na siya. So, kahit nasa gilid ka, makikita mo, wala siyang umaangat, wala rin siyang bumababa. Pantay yung kilay. Dito naman tayo sa kabila. Suklayin so, lang pataas. Ayan, marami oh. Marami siya. Okay. Bushi. Gupitin. At pantayin. Nakikita niyo po na nakatingin ako dito kasi may salamin ako dito. Kasi kung sa video lang titingnan, sa video lang ako titingin, hindi siya gaano klaro kung ano na napantay na siya or hindi. So may salamin ako dito ng tinitingnan, pero yan ginugupit ko siya pag ganon. Makikita niyo, ayan no may may tatlo umaangat. hindi siya pantay. Tapos, ganun rin. Pagkatapos natin siyang i- isuklay pataas, ayan, wala na siyang, wala nang umaangat. Meron pang isang maliit. Mm. Ngayon, suklayin so, natin siyang pababa. Kung makikita natin na mayroon pang mahaba. Meron. Uputulin natin yan kasi hindi siya naka-align. kaya yung mga eyebrow, mga hair natin dyan, kailangan yan i-trim. Ayan. So, ibig sabihin, pantay na siya pataas. Ayan, wala nang may, may lumalagpas. At pantay rin siya pababa. Mm. Okay, so suklayin so, lang natin siya. Ayan. Pero guys, dapat ano, kahit wala tayong lapis o hindi tayo naka-eyebrow, wala tayong nilalagay, dapat pantayin pa rin natin yung kilay natin. Ayan o. Oh. Ayan siya. Ah. Uh, yung buhok-buhok, yung buhok natin diyan, kailangan pantay pa rin. Kaya yun yung purpose kung bakit ko siya ginog ginugupitan ng pababa. Hindi ibig sabihin na na-trim mo na yan, wala nang balahibo dyan, wala nang balahibo dito. Eh, yung buhok eh, may pataas, may pa, pa pababa. So, kailangan pantay. So, ngayon, gamit ang eyebrow na to, eyebrow pencil. Mas magaan ko to siyang gamitin dahil napaka ano siya, para kalang lang humahawak ng ano, magaan. Hindi kagaya nung brush, magaan siya pero deep ka ng deep. Tapos pag, pag hindi na pantay, kailangan mo siyang burahin talaga as in burahin lahat. So ito, yung sa akin, pinakauna kong pinaano, pinakauna kong ginuguhitan is yung baba. Okay? May salamin ulit tayo dito. Yan. Pero light lang po. Hindi madiin. Kasi dark brown po ito. Kakulay ng buhok ko. Yan lagi pong mayroong kang ganito para pag lumagpa siya madali siyang ma okay, lagi, yung iba may nakakita akong pag nagkilay sila diretso sa taas tapos ha, ha, hinihila nila pa pag ganito, ako hindi po dito muna kung saan may line dyan. Hinahatak ko siya pababa. At saka yung angle. Ito at saka yan. Dapat parehas din sa kabila. Yan. Okay. Okay. May nagtanong sa akin nung isang araw. Sabi, saan niya ako daw nagpapa... nagpapatrim ng kilay? Nagpapaayos ng kilay? Sabi ko, ako lang ang nag-aayos ng kilay ko. Bahala ng matagal, basta ako lang ang mag-aayos. Hindi pa ako nagpabunot ng iba. Okay. Okay na tayo sa baba. Ngayon, nakuha mo na yung tamang haba. Umpisahan naman natin sa taas. Konting hagod-hagod lang kasi mahirap pag makapal sobra. Sa mga sa disclaimer po, hindi ako, hindi po talaga ako marunong magkilay ng marunong pinapakita ko lang kung paano ako magkilay pero hindi ko sinabing master na master ko yung pagkilay okay pero pinapakita ko lang kung paano ako as, uh, sa akin sa personal ko Minsan pag nagmamadali tayo, may lakad tayo, may nagaantay sa atin. Minsan yung kilay natin pantay na ba o hindi? 'Di ba? Nganyan tayo mga babae, natural na sa atin 'yan. Lalo na yung may mga boyfriend dyan. Yung boyfriend tapos na, yung asawa, yung yung asawa tapos nang magano magbihis lahat-lahat tayong mga babae nasa salamin pa rin. Kaya anong sinasabi? Di ka ba pwedeng makaalis kung wala kang kilay? My God! Kilay is life. Bahala nang hindi makapag-lipstick, hindi na makapag blush on or ano, basta yung kilay ay naka-align at plakado. Diba? Aminin natin mga girls, ganyan tayo hindi tayo yung kaalis tayo ng walang kakilay-kilay. Kahit mag-grocery lang, nagkikilay talaga ako. Tapos, pag may pasok ako, nilalaanan ko talaga ng oras yung pagkilay. Yung iba, nagpapatato na lang para sundan na lang nila yung tato at anuhin na lang. Tapos, ito din, lagi akong nakas hindi matangos ang ilong ko pero ito pa rin ang sinusundan ko kung gaano kahaba ang kilay dyan isa rin yan sa mga teknik kung bakit pumapantay ang kilay okay laging may gamit nito meron mamay may nakikilay naman na Diretso lang sila, meron namang kilay na kailangan pa ano him. Okay, dito na tayo sa kabila. Ito ang, dito ako nahihirapan eh, sa kabila. Okay. Ganun pa rin, sa baba ang hagod, umpisa. Dahan-dahan lang siyang hagurin pa dulo. huwag niyong laitin yung pagkilay ko ha kasi ito yung sa pamamaraan lang na ito yung kaya kong magkilay tapos hagod lang din pababa minsan pag nagmamadali hindi talaga napapantay kahit anong gawin mong pantay hindi talaga pumapantay kaloka tapos yung kasama mo porado na tapos minsan nasa sasakyan ka kilay ka pa rin ng kilay hindi ka mapalagay sino ang mga naka experience ng ganun nasa sasakyan na umaandar na yung sasakyan kilay ka pa rin ng kilay pinapantay mo pilit mo pa rin pinapantay ang kilay Dahil kilay is life. Pero hindi naman siguro lahat ng babae. Ganun. Oo oh, kasi ano. Gusto ko yung kilay ko. Ano, maganda at saka pantay. Tsaka hindi yung... Ano, yung... Hindi yung... Pag nagkilay ka naman, kung itim ang gamit mo, itim na itim, nako po. Wag, dapat pantay. Ako ang sinusunod ko yung kilay ko kung ano yung kulay ng buhok ko. Guys, usgahan niyo na kung pantay na o hindi. Isa pang tip pala, pag inangat nyo yung kilay nyo ng ganyan, at nakikita nyo na tong pantay na siya dyan, at pantay na siya dyan ibig sabihin, kahit tumawa ka pumikit, gumanon, or anong ginawa mo sa mata mo, or ganon, ibig sabihin pantay ang kilay mo itry nyo po pag gumanon kayo at alam nyo ang pan pantay siya dyan pantay siya dito kahit anong like tumawa ka or namano ka sa gumanon, gumanon, ibig sabihin pantay ang kilay mo. Okay na tayo. Ngayon, minsan, pag nakakilay na tayo, hindi na highlight yung kilay yung parang oo oh, oh, nakakilay ka na nandiyan na yung kilay naka-plakado na yung kilay mo pero hindi siya na-highlight na uy, may kilay maganda yung pagkakilay niya hindi siya na-highlight na ganun so ngayon gumagamit ako ng concealer mura lang din po ito L'Oreal Shop na concealer meron din siyang number kasi hindi naman po tayo pwedeng mag ano mag kuha lang ng concealer na hindi aayon sa balat natin lalo na sa mukha so nilalagyan ko siya dito tingnan nyo guys ha walang concealer yan hindi siya gaano highlight yung kilay natin okay pag nilagyan natin to parang magic konti lang. Yung isang ganito ko, oh, umaabot tatlong buwan. Kasi pang kilay lang talaga siya. Tapos, gamit tayo ng angle brush. Kaya siya tinawag na angle brush kasi naka-angle siya dyan. Ayan o. Oh. Angle brush. Ang gamit niya is pang blend sa baba ng kilay natin. Sundan nyo lang yung ginuhitan nyo. Sundin mo lang sya. Tapos kabig-kabig pababa. Kabig. Siguraduhin nyo na yung pag-blend nyo hindi madiin. Dahil pag madiin, na ano yung balat natin na-stretch. Okay. Na-highlight na natin na Uy, may kilay tayo. Ayan. Sundan lang yung line. Guys, ulitin ko ha sa pagkikilay ko lang to sa pamamaraan ko hindi ko alam kung paano kayo magkilay wag na naman akong husgahan pinapakita ko lang kung paano ako magkilay kasi marami rin nagtatanong paano ako nagkikilay tapos yung mang, may natitira to panigurado dito sa angle brush na to so nilalagay ko siya dyan yan nilalagay ko siya dyan. Light lang yung paghagod. Di ba naka-highlight na siya? Kitang-kita na na nakakilay ka siya. Nakakilay ka. Ayan na. Oh. Ito rin sa kabila. Ayan. Yung iba, naglalagay pa sila dito sa top. Nilalagyan pa nila dito nilalagyan nila dyan nilalagyan nila ng highlight concealer pero ako hindi na dahil may balahibo naman yung yung kilay ko kahit mag selfie ka ng paganyan pantay ang kilay mo mag selfie ka ng paganyan pantay ang kilay mo okay okay ang susunod is gagamit tayo ng um, blush. Clay blush. Matagal na to sa akin kasi ginagamit ko lang to pag umaalis ako. Pag nag-work ako, hindi ito yung gamit ko. Ano siya? Um, tint yung pinangtitid ko, lip tint ko, yun din ang pinangbablash ko. Pero ito, mas madali siya pag lalo na nagmamadali ka, madali siyang ihagod. ganun mo lang siya. One stroke. Yan. Ganyan. Kaya ako to tinitipid kasi ang hirap. Wala ako, walang, wala dito sa Cayman to. Ewan ko kung merong nagbebenta niyan galing Pilipinas. Pero yan, Pinadala ko lang yan sa kaibigan ko. So, ayan na siya. Blend lang ng konti. Ayan. Para maging natural yung cheeks natin. Minsan, pag umaalis ako, mabaw, mainit yung panahon or magbibits ako. Ginagamit ko rin to. Kasi pangit. Ewan ko kung kayo, pag pumupunta kayo ng beach, kailangan natin ng light lang na blush sa ating di diba? Kasi parang pagkatapos natin maligo, ang putla ng itsura natin, ang putla, tapos, inaano ko siya dyan, hinahagod ko siya pa ganyan, para, maganda siya timnan. Yung parang nag-blush ka galing sa araw. Char. Hindi. nagpapal fresh lang siya ng itsura. Para sa akin. Huwag nilang pansinin yung mga yan ko kasi mga bakat yan ng mga ano. Bakat yan ng pinagdadaanan kong pimple. Okay. Buti nga ngayon at nawala na siya. Tagdagan ko lang ng konti dito. Para pumantay sa kabila. Okay na. Simple lang hindi siya yung plakadong-plakado na para kang clown. Ibiblend mo lang siya ng konti. Hindi pala ako nag-powder guys. Nag-ano lang ako ng ano. Nang konting concealer sa mukha para matakpan yung mga ganito ko, oh. Kasi meron akong ganyan, yung pinagdaanan ng mga pimple. Ayan. Pero hindi ako nagpowder kasi hanggat maaari iniwasan ko munang magpowder. Okay. Din ngayon, gagamit ako ng lipstick. bye Salamat sa nagbigay. Galing Pilipinas. Alam mo na kung sino ka. Maraming salamat, Shi. Sana mapanood mo to, Shi. Gamit ko yung lipstick na bigay mo sa akin. At napakaganda niya kasi ano, matte. Hindi naman siya super matte pero gustong-gusto ko. Pag naglipstick naman ako, lalo na pag nagmamadali, baba ang inuuna ko. Si sana mapanood mo to. Lahat ng bigay mo sa akin ay ginagamit ko. magdagdag lang tayo ng konti dahil nag-dry siya na. kayo ba guys, naglalagay kayo ng Vaseline or um, cream sa lips niyo pag malapit na kayong matulog? Ako, minsan tinatry ko siyang gamitin ng gabi-gabi pero minsan nakakalimutan ko talaga, promise. tayo na magpas ng konti. Yan. Hindi ako nag-powder kaya nangingintab yung noo ko. Naglagay lang ako ng konting concealer na manipis lang para kahit papano hindi gaano highlighted yung hindi gaanong kita yung uh, bakat ng stress. Tawag ko dito bakat ng stress eh. Kasi pag na-stress ako ng sobra, yan, lumalabas yung mga yan. Pero yan, wala na. Nag-clear up na siya. As in. Ayan lang guys. Kung makikita natin, simple lang yung kilay natin at saka look fresh lang kasi naka ano tayo naka blush on naka drunk blush sana magustuhan nyo yung style ng pagkikilay ko at salamat sa nagbigay sa akin ng lipstick nito at napakaganda hindi ako naglagay dito kasi pag ano ay shadow hindi ako ano naglalagay ng shadow pag pag yung lakad ko eh, malapitan lang walang party or something ganun hindi ako nag-eye shadow hindi rin ako naglalagay lagi ng mascara at saka eyeliner kasi minsan ang eyeliner nagbibigay ng eye bags. kahit wala kang eye bags, kahit hindi maitim yung dito mo na, nangingitim siya Ayan. Tsaka, ganyan lang. Nakakilay, nakablush ng konti, nakalipstick. Okay na yan. Good na ako dyan. Good na akong umalis. Bye! Thank you for watching. See you on my next one. Bye!